Sa division of decimals, lagi mong i-check yung point. Yung decimal dito, kailangan ma-move mo yan dito sa dulo. Bilangin mo yung move mo ha. 1. So, 1 move. Ibig sabihin, dito, 1 move din yung gagawin mo. 1. Nandito na yung decimal point mo. Ilagay mo na yan dito kasi kailangan mo yan sa final answer mo later. Tapos, pwede ka na mag-proceed sa normal na pagdi-divide and multiply and subtract and bring down. Unahin natin si divide. 9 divided by 6. Ilang 6? Meron kay 9. Isa lang. Tapos multiply. 1 times 6. 6. Tapos subtract. 9 minus 6. 3. And then bring down the next number. 6. So your new number is 36. Balik tayo kay divide. 36 divided by 6. Ilang 6 meron dito? 6. Tapos, multiply ulit. 6 times 6, 36. 36 minus 36, 0 na yan. Diba? Nag-subtract na tayo. Next, bring down. Last number na to. 6. 6 divided by 6, 1. Tapos, nakapag-divide ka na. Next na si multiplication. 1 times 6, 6. Subtract na tayo. 6 minus 6 is 0. So your final answer is 16.1. Next, try natin tong isa pa. Ito nakita mo wala siyang period, wala siyang decimal point. So ganyan na yan, wala ka nang i-move. Ito, kopyahin mo na lang yan. Next, pwede ka nang mag-proceed dito. 4 divided by 3, 1. Tapos, 1 times 3, 3. Then, subtract. 4 minus 3, 1. Bring down, 8. 18 divided by 3. Ilang 3 meron dito? 6. 6 times 3. Multiply na tayo, 18. Then, subtract na tayo. 18 minus 18, 0. So, ang final answer mo ay 1.6. So, dito, wala kasi siyang point, no? So, ito lang gagalawin natin. Iakyat mo lang siya dyan. Kopya-kopya lang. Sige nga, try mo nga to. Tag me on Facebook.